So, out ko lang sa work ko sa JLS. So ngayon papunta naman ako ng Kent. So yung sasakyan ko, ano nangyayari. Yan. So snow na. Naiwan ko pa yung sweater ko dun sa bahay. So kailangan kong bumalik dun. Ayaw pa magbukas. Tumig. Yan. Feel ko na talaga na sa Canada na. So nandito na ako sa bahay. Hoy, wag na kayo maglabas. Wag na maglabas kasi ano na oh. Bilis, bilis. Yeah. Mas-slide kayo. Sige na, sige na. Ma'am. Asan na? Dali, kay mulakaw na ko. Yan, so dumaan lang ako dito sa bahay para kumuha ng jacket. Kasi nakalimutan ko. So ngayon papunta na ako sa work. Pero ano nangyari sa labas? Oh, ano masyadong sayo ba? Ayan, so dumating na ako ngayon sa work. Tingnan niyo yung mga sasakyan dito. Yung sa gilid ko wala na. Nawala. Okay, labas tayo. Yan si Lawrence. Si Lawrence yan, Lawrence. Inchik. Samahan ko din. So, hindi pa dumating yung orders ko for winter boots. Kaya, ito lang muna. So, tingnan mo masasakyan. Punong-puno na dito. So first time kong ma-experience yung ganito dito sa Kent sa work, pero nung nakaraang araw ano na siya, na-experience na namin to, pero ngayon talaga yung napaka-enjoy. So ito pa yung feeling. So buti na lang hindi pa siya nag-black ice kaya hindi siya madulas. So okay pa siya. So yung mga kasamahan ko nandyan na sa loob. Si Garth nandyan na. 12 o'clock midnight. So lumabas na kami. Ito na yung sasakyan ko. Bye Charles! Night! Yep! It's all snowing now.